Italian bike but assembled here in the Philippines. Ito pinaka-cool part dito. First impression ride, first ride of the BENELLI 502C. Ito na ang speed run test. Woo! Daming jolens. Nag-e-exceed tong motor na to sa mga expectation ko. It's a cruiser type bike, perfect or the best as a beginner bike. I mean, sa presyo pa lang ng motor na to, sulit na ang ibabayad nyo. So mga katoto, nandito tayo, pipick up tayo ng motor ngayon. Nakita nyo naman siguro sa thumbnail kung ano yun. Ano lang naman siya, ayun o. So, ito ba yun? Ay na, tingnan nyo naman. So ayan mga katoto, ayan yun o, BENELLI. Ito ang BENELLI 502C mga katoto. Siyempre may kasama na naman tayo. Sige Noy, ang marketing nga no? Sales ng... wala si Ate Des dito eh. Kaya, so ito, mag-test ride tayo na ito mga toto. Or ipapahiram ng ilang araw. Tingnan natin kung saan makakaabot to, no? You know? So kung gusto nyo makita yung mga unit pa tayo dito sa may Annapolis, dito sa Green Hills. So this was a courtesy of Ate Des Buncho. Siya ang marketing manager dito sa BENELLI. Kaya pogi, di ba? Pogi. Sa Italian bikes but assembled here in the Philippines. Kaya ang mga parts niyan walang problema. Iko-cover ko kung magkano yung motor na yan. Magugulat na lang kayo. Mga katoto, ito yung susi ng BENELLI oh. Tingnan nyo naman. Para siyang pocket knife. Pag pindot nyo rito, di ba? Isa pa. Oh, di ba? Ito pinaka-cool part dito. Tingnan nyo ha, pag inon. Tingnan nyo naman yung ilaw. Tapos, yung sa likod, oh, di ba? BENELLI. So this is the first impression ride, first ride of the BENELLI 502C. May makakaangkas ba rito? Parang kapipiranggot. Ito na, sasampahan ko na, no? Oh, alright. Ang tunog na yan, no? See you soon. Yeah. Alright, so wow. Medyo weird siya kasi front yung apakan. Pero like I said kanina, dito tayo. Wow! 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 For a 500cc, ano siya ha? Very responsive ha. Masusubukan ka agad natin ang lakas na ito dito sa EDSA. So again, shout out to BENELLI. Thank you. So kung hindi obvious mga katoto, 500cc to, no? Kaya 502 eh. Okay ang ano niya. Very nice. To tell you the truth, ngayon ko lang talaga nakilala tong si BENELLI. O di ko na. Wow! Ngayon ko lang nakilala tong si BENELLI. Yun pala, matagal na pala to. Hindi lang siya na-market masyado sa public. Kaya ngayon ang mga taong kagaya ko hindi narinig or hindi alam yung tungkol dito. Kaya wow! Nakita niyo yun? Nagpalit yung ano niya.
Ang galing-galing. Ang ganda niya, no? Ang ganda ng pagkakulay na ito, mga katuto. Ang ganda. It's like a maroonish. Maroon. Katuto? Yata. Hindi ko alam. Assuming. Pero syempre, alam niyo naman pag nagka-test this Tuesday ako, inilalabas ko sa expressway. Nothing will differ on this bike. Ilalabas ko to sa expressway, mga katuto. Hindi pa ngayon. We're having such a bad weather right now. Pero gusto ko lang maiparamdam sa inyo yung ano ko, yung excitement ko sa motor na to. First time na narinig ko ang Benelli, I was skeptical at first. Kasi nga, tulad ng sabi ko, hindi ko siya kilala. Kaya, I don't know. Ngayon nakita ko na ang ganda niya. She's so pretty. Ayan na, take 2. So like I said, front ano siya, front yung ano niya, yung tapakan niya, which is not new for me kasi most of you know na galing din ako sa Harley, kaya hindi na panibago sa aking mga paa itong position na ganito. Kasi ganito na lang ako magulat, mga katoto. Kasi yung torque nito pag inarangkada mo, talaga. Kasi naman nakikita niyo yung mga past na test this Tuesday ko, puro mga liter bike yun, mga 1000cc. Hindi naman to yung unang na test this Tuesday ko na hindi 1000 liter, pero 1000 liter 1000cc na motor. Pero ito yung definitely yung kauna-unahan na 500cc na motor na masusubukan ko. And right now is nalalagpasan niya yung mga expectation ko sa motor na to. Ikot. Handa lang tayo kasi madalas eh. Nice. Yan, hindi na. May stretch dito eh. For the views. Wait, for the views. Nice. I'm liking it. I'm definitely liking it. So welcome back, mga katoto. Dito na tayo sa expressway. Ito na ang speed run test ng BENELLI 502C. Siyempre, hindi tayo pwede mag-ride nang wala si Katotong Jean. Ayan o, si Kaparing Jean pala. Katotong Jean. Si Kaparing Jean, yan o. Magana tayo. We took the opportunity, mga katoto, kasi ilang araw nang umuulan. Ayan o, dinedemonstrate. So ngayon nakita nyo si Jean dito. Expect nyo na may dual vlog tong series na to ng BENELLI. Kaya yan, tingnan mo kailangan na yung mga ginagawa namin para sa inyo kahit maulan. So nag-strap ako ng camera sa harap, mga katoto, para maniwala kayong ako to. We're gonna do this safely, mga katoto. Ngayon talaga. Bukan natin. This is the highway test for the BENELLI 502C, mga katoto. Sobrang bilis, napayuko si camera. Ay, salamat sa matuyong daan. Woo!
Ang hirap magtago. Wow. Steady na tayo rito, no, mga toto, kasi may contraction dito eh. Woo! For the views. Woo! Daming jolens. Jolen holes. Again mga katoton, nag-e-exceed siya sa mga nag-e-exceed tong motor na to sa mga expectation ko. I mean, whew! Kasi nga una-una, unknown brand para sa akin to, personally. Like I said kanina sa vlog ko, I'd never heard of a BENELLI brand before until like couple of months back. Salamat kay Ate Des Buncho. Yung ano, so far okay naman yung handling niya, okay yung power niya, highway wise or highway ride wise. Kasi nung bago ko i-ride to, sa isip-isip ko, 500cc. Tingnan natin kung anong, parang baka siguro, baka parang yung game ko exciting ko lang yan pag tumakbo. Kasi di nagkakalay yung engine displacement 400 yung 500 to, pero woo! For the views. Hindi nga lang siya talaga hindi siya friendly pag sa mga speed run dito, kasi it's a cruiser type bike. So meaning salo mo, salong-salo mo lahat ng hangin. Sinubukan ko mag-tack kanina, wala pala ako pupuntahan. $168, $170. Ah! Sarap. Well, kung nasanay ka sa liter bike, tapos sumampa ka rito, syempre hindi maibibigay nito lahat ng power kung saan ka nasanay. Well, obviously 1,500 talagang pero para sa akin, syempre nanggaling ako sa liter bike, itong bike na to di niya ako dinidisappoint. I mean, the power is there, the torque is there. I mean, what else can you ask for? Paano niya, ang saya niya gamitin. To be honest, ang saya. Ganito ang motor mo, ganito ang panahon, walang araw, tuyo ang kalsada. I mean, what else can you ask for? So far, top speed ko 170. Para sa akin, ito yung mga tipo na para sa akin ito yung mga tipo perfect or the best as a beginner bike when going up on the big motorcycle
branch or whatever. Ibig sabihin, if naka-underbone ka ngayon or naka-scooter ka, and then you're thinking about upgrading sa big bike, I can honestly say na ito para sa inyo. I mean, tamang-tama lang yung torque niya, tamang-tama lang yung power niya. Kumbaga, hindi ito yung tipong bike na sobra kanyang iwa-wild or something. Hindi, perfect. You know, I can easily recommend this bike para sa inyo mga nag-iisip na mag-upgrade ng motor, or para sa inyo mga nag-iisip na mag-upgrade to a big motorcycle. Ito. So, hindi nyo nalalaman, Benelli is an Italian brand. Like I said kanina, nung kinuha namin yung motor. Pero ibahan nyo tong Italian brand na to, kasi itong Italian brand na motor na to is gawa dito, is assembled dito sa Pilipinas. Kaya wala kayong problemahin sa parts o ano man. I mean, sa presyo pa lang ng motor na to, sulit na ang ibabayad nyo. Sulit! Pero don't worry, siguro tatanungin nyo naman, oh, expressway legal medyo ba? Ano ang nasa ORCR niyan? 500 ba? Baka may 300 something lang yan. Nakakatoto, may nakapaskil sa motor na to. Nakalagay 502. Kaya obviously expressway legal siya. Tapos sa papel, siyempre 500cc. Ano ba? Siguro mga toto, you're watching this on the month of September. I will give my final thought. I will give you guys my final thought about this bike towards the end of this month, kasi doon ko i-upload yung pinaka last episode na ito. Ako pag-uusapan kung ano yung experience ko sa motor na to, kasi right now this is the first impression ride, kaya yun. Bigla ako na-blank ko sa sasabihin ko kasi nag-enjoy ako sa motor na to eh. Woo! For the views. So like I said, ang ganda ng suspension ng motor na to. Maganda. Kaso lang, ayun nga, kung mag-expressway ka, expect na mapapagod yung katawan mo. Kasi gawa ng salo mo lahat ng hangin eh, no? Salong-salo. Tapos pag ganito pa ang speed mo, talagang salo! Woo! For the views. Mga toto, tatapusin ko ito. Tatapusin ko na ito ang aking first impression ride dito sa BENELLI 502C. Gusto nyong i-check tong motor na to personally, pwede nyong i-waze para makapunta kayo. Nasa Green Hills sila located, pero wala pa silang showroom. They are located at 27 Annapolis sa San Juan, sa Green Hills. May makikita nyo doon, may malaking banderita doon. So ito namin rito nga to. So again, thank you Ate Des Buncho and to the BENELLI Philippines for letting me try this very surprisingly very awesome Italian motorcycle. Sulit mga katoto. Sulit! Dahil lang mga katoto, no? Sige Yeah, I'll see you guys on the next one. Yeah No, babush!